Di ba yung kumabray? Harana sa pagkabanggi. Kasunod si siyang bisita ta. Sa... Atsan sa Bilta. At sana, may bisita kami sa sunod. VIP man. VIP man. Kunin na? Sino kumalog dyan? Hindi, alam lang. Hello yun. Ulit na. Anong sirang ang mabuhay? Digdi sa kinakban. Lalo na kung kaiba mo kabit sa buhay. Maghuna mo yan ka na sa kasiraman. Siram sana. Dahil mo araw na ang kabus may kasapuran. Taon yan, yaon ka na sa kasakitan. Maraya ka na. Tuman mo lang narumduman ang number one. Magpasok ka pa man, tumangon sal ako dali ng malilibayan. O anong sirang ang mabuhay, hindi sa kinaman. Lalo na kung kaiba mo kabit sa buhay. Sa buhay, sa buhay. Maghuna mo yan ka na sa kasiraman. Ay, siram. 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 Lang na ang kabus may kasapuran. Yaon ka na sa kasakitan. Maraya ka na. Tuman mo lang narumduman ang number one. Magbasok ka pa man, tumangon isal. Dahil hanggang malilibayan. Master lang in the house. Alright, so yan ang premiere sonata ni Master Lao. Yan ang komposisyon. Komposisyon ni Master Lao.